kultura, kinaagman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique! Sang kamasanag, malinang, malipayon kag bugana ang aga sa tanan ng mga Antikenyo. Sa kadya nga adlaw, radya kita sa lugar kung diin gintao ang aton bisita. Ako si Feby. Ako naman si JM. Kag ako gali si Ani, kag live kita kadya sa Tumandok TV kag Kadyaw Cares. Kag welcome sa sangka episode kaimaw kang inyong pamahaw nga pagpatpat kun aga. Pares sa inyo pandesal kag kape. Good morning, Antique! Sa 18 tanan ka mga kabanwahanan sa aton probinsya, duro nga mga tourist destinations ang aton pwede adtunan. Radya ka sa munisipalidad kang Barbaza, manan kong may kilala ka mo nga sang kasikat nga tumandak nga Antikenyo. Sa iban nga wara nakamaan, iki mantana o kun gamay, pero may bakal tana nga papel nga ginagampanan sa anang pamilya. Kag of course, tana kadya isa sa mga karakter kang FPJ's Batang Quiapo. Gani aton sugalawon ng aton bisita, sang katumandok kang Barbaza Antique, sang kasikat nga vlogger kang Jejemon Vines kag artista sa FPJ's Batang Quiapo. Let's welcome baby giant Renz Banya. Ay, di na tuman. Rejagad ako sa talo. Ay! Hello! Hello po! Good morning! Hello po. Ako gali si Renz Joshua Banya, aka Jejemon Vines, aka Baby Giant, at owing ng FPJ's Batang Quiapo. May nga aga sa inyo tanan, Antique. Good morning, Antique, at Tumandok TV po. Ayan. Yeah, yun. Gusto mo pungkorang kita, no? Yes, Sir Renz, better Renz, pwede rin kita kapungko. Kaya? Yeah. Yes. Ay, Slayer. Renz, welcome sa Good Morning Antique. Nga kung sa din gina-feature namon ang mga tumandok ng Antikenyo. Renz, may pamangkot kami. Sa ano nga pamaagi ni mo bala mahambal nga ikaw tumandok gid kang Antique? Mahambal ko gid nga tumandak ng Antique gid ako, kaya jagid ako gimbata sa Antique. Jagid ako gimbata sa Barbaza man. Yes naman, very proud gid no. Kag of course, Renz, sa imong kasakuan sa pagka-artista kag vlogger, kamusta ang imo time with your family? Siyempre, ginanok man nga time management ko. Hindi mahirap na pagsabay ng pagiging vlogger at pagiging Showbiz, artista. yes. So pero sa paggamit ko kang time management, ma-comply ko kita na. Sa akin nga pamilya, yan siyempre hindi ko kita wala ko ginapabayaan Ginaulian gid. Ginaulian ko kitanda. Siyempre ginatuguran ko tanda time. Diba? May balance ka mga ginahimo sa Kaya syempre, kabuli. kinalan man po. natin kang... And speaking of family, gani Renz, maging prepare kami nga video coming from your family. So, we'll have to watch this one. Si Renz, dyan na tao sa Nalinan, Barbasa, Antique. Pabahal ko ra kang gamay. Akan obra, pamuldos lang ang pangarap sa una, sir. Ang pag-eskwela na sa April. Bale lang ng ano lara, sir, kasakay sa tricycle kay Berto nga ayang service sa sir kay Berto. Sir, sang gabay ginabuli gimantanara, ang gabay pag gimantana. Siyempre sakit man ang balkon na okay la lagay, siyempre bata ta hindi ka namong giman naman ngay tawag nga bata ka kanamon. Bugay ka Ginoo mo. Akan sir, ora man siyempre magano ka akan sang time nga to, sir. Do naimpituan ako sang eskwela ta gisulod ta sa basurahan sa may ipil. Amo to nga time mo daw daw kita ka kontra. Sa basurahan sa eskwelahan sa may ipil. Ang estudyante man gisugok ang sang kamistra kaling uriyang estudyante nga to hindi ra manugid kung sino nagsugok kananda. Nasadyahan man sir siyempre nakakita man tana kang medya obra ag pa-vlog na ag nakabuli man kanamon. Ora man ang nagkadto diya sa nga balay nga migo na nga ma-vlog tanda lag lisensya man ka formal diya sa balay nga i-vlog tanda sa may kun makakita tanda i-harayan man sa insakto. Ti ako okay laman sir. Basta sa mayad nga lawas nga pag-vlog lang. Nalipay gid sir siyempre makabuli kan makatuti bawas sa kapigaduhon man
kasabi-sapi sa mga libayon na pag-eskwela. Kapadara man sir pangalaman sa mga libayon na baka naman bugas. Di sir, tiyamba na makapropundo tanan ko no, maka-eskwela matana. Ako mambal kay Renz, pangmayado na lang ng pag-artista para bugayan man kami kang medya lawas kag matibawas man bisag pagkaduhon. Makapundar matana kang anak lingon niya balay. Sige, ako si Roberto Juanitas, taga Palma, Barbasa. Si Renz to prep pa lang ako rin gano kaya mong ka-service ka na sa may pag-eskwela na kaya. Eura titiba rin niya nga maanan mong ginasarigan ng mga ginikanan na kundi ako gid lang. Tumasong pagkatapos kung ano gid man, daw kung anong problema nasa kumanda rin dyan sa may na plangga kumanda Gamay lang gani nga kung gamay plangga nga uran-uran kung hindi daw mag-eskwela kulbaan sa may kulbaan sa tubig. May siguro to may phobia sa may tubig. Amo man tang ginahambal gani ay hambal ko raad manda kanana. Ay ito siyempre kung gani naman dumduman naman ng mga pamilya na dumason si nanay na sa tatay na mabugto nga daan pangabuhi nga pigado mga daan ay. Kaya mo nga kung ko magmayad lang. Jay. Mayad lang mo. Nakaka-touch naman yun. Renz, Nakakaiyak. kamusta naman sa feeling na makita yung family mo na nagbibigay ng message sa'yo? Sa family ko galing nga nagtugro ang message kanakan. Ginapasalamatan ko gitanda biskan nga may mga problema man kami biskan nga sa balay may problema kami biskan nga artista ang Japon ako may problema magyapon. Kaya ang problema di man yapon malikawan. So jangkit kita na. So pero kapasalamat kita sa family ko kay biskan nga matabo. Nandiyan tanda para kanakan. Para kasuporta. Family should always stick together, ika nga. Stick together talaga And po. we are very thankful man sa family ta kay sa continuous support nanday kung ano ang ating mga handam sa kabuhi. Sanda ang strong backbone natin. Sanda ang reason ko naga nga successful kag nami atin nga mga character ka dya. Yes, gani. Kag, Renz, kung balikan mo biyang years mo man ka education, no? How was your life as a student? As a student, yung dati pa. So, okay na. So, kang student ako, so, simulan natin ng sa elementary, hanggang high school. Or mga memorable college. experience Yung mga mo. So, gusto nyo, nagtatak memorable sa'yo, na yes. experience ko. So, masadya man ako niya elementary life, tsaka sa high school life. Duro gito yung memorable na tugro ka na kanyang pagiging estudyante ko. Nagka-puppy love ka man. Puppy love. Ay, crush. Naligawan ka na ba dati sa elementary? Meron elementary. Nagkaka-crush lang ako sa elementary. Tapos sa high school naman, meron naman. Di paano ba mag-discarte ang sangka baby giant? Para mag-discard. Sikreto ko lang siguro. And speaking of that, no, sa amo dyan yung mga experiences, syempre may mga friends ka man nga na-meet along your educational journey, di ba, JM? Right. Kang ikaw nagtapak na sa high school, naka-experience ka bala sa bullying or ano ang mga challenges nga imo ginatubang kang high school ka? Amura nga experience, hindi kita na nakan malikawan. Kaya sa sitwasyon ko kaya, asan kang dati gali, wala pa lang, di ba, yung mga nga may mga batas, di ba, dati. So, mga bata talaga dati medyo pagkakita ka, di ba, medyo bully tanda rin So, ginabully. Pero, okay man, may gano'n makanakan, may tagasagip man. Yes. Pero, di ka malikawan nga, mas duro ang bully. Ano ba yung pinakasakit nga na hambal kanimo nga pagkita kanimo nga daw manan mo ra nagtataka kanimo nga mura ginhambal na. Baby, katuro gid abi balhas na guys pirang anay. Slay. Tapos, so may dyan. So may dyan nga nagtataka kanimo nga do sakit gid ba lang? May natabog man kanakan niya. Durog ba natabog na kami na medyo hindi siya maganda talaga.
So pero na ano ko man Na-overcome. ko man ang ang mga natabo ka nakin. Kaga ano ginano ko lang. Ora ginapademdem mga dati ko nga nga medyo sayang nga natabo ka nakin. Siyempre, kailangan na nating ibaon sa limot yung mga masasakit na alaala. True. Hoy, diba? And what matters no is we're ginapa let it nga ginapa stop kita Ginadibdib, blau. True. Kag syempre thankful kita nga may dyan makita ang mga friends nga nagabulig ka naton. And speaking of friends, let's watch this video from your friends. Hi guys, I'm Jude Angelo Adorador, best friend brother of Renz Joshua Banya. Nagkilalahanan kami umpis sa daycare sa eskwelahan kang Hinalinan Ipel Elementary School. Magpanaw sa karsada, tapos mag-cutting kami, agto kami sa room ni Mama, Manago, ay kung wala si Mama sa eskwelahan sa klase tana, ginabugal namon ang yabe kag dito kami magtagok ag magrigos, agto sa mag-cutting, agto sa baybay. Yung sabay-sabay magrigos, magkain sa plato. Tapos kami dati kan siga-siga sa Hinalinan Ipel kay tidur kami nga grupo gid ay ginabuol ko nga mga bodyguard ang estudyante ni Mama nga mas gurang ka namon. Tapos amuray permi kami gid ga duro gid ang banding namon. Kag the best pagid una-una pagid namon nga pag grade 2 kay nag-agi ang dati na mga teacher, may nagsugo ka namon nga masulod sa trash can. Tapos kami nagpati man kami that time. Tapos amo tay nga nagsungon ka to that time man sa nakan si Renz kag nagagto si Tito Oden dito nagreklamo nga adat naman nagsulod kano si Renz sa trash can. Te kami nga mga bata pa kami, nag-arabsent kami, hadlok kami makaraan ni Tito. Tapos katon that time, grabe man nakan suyo, ay gasungon man ta nakanakan. Mga piragawa ka days or weeks to aman nga sungunay. Ang the best moment gid ite kami darwate tatlo gid kami day John Paul. Ako sa sararan kami kain sa plato. Dengan kami magrigos tatlo ga orisanay kami tatlo. Hindi gid wara ang sara, hindi sadya kami hindi kami sadya. Kay syempre ang ron kami hindi rin gid ang best friend magdumabog to anay man gid kami. Nga kung anong may problema diyan man ang sara. Amo gid ang amon nga best feeling di lang kami as a solid best friend. Pero ang gid kami magbrugdo anay gid kami tatlo. Sitwasyon na muratana di man natin malikawan. Tikis wara gid kami kay encounter nga bully kana nga imawanay kami. Pero kung diyan syempre as a best friend kailangan nang yambalan to ang nagambal nga hindi rin kailangan i-disrespect siya, kailangan i-respetuhan lang. Tao laman kita. Tatlo lang mahambal ko gid kanana. Be humble, simply, and lovable person. As biskan amoron na tanang nalabot, pakita na gid sa tanan nga what binagbag-utan na biskan ron na kaya amo Japon ipakita na sa tao. Oh, Renz, ano ba yung mahambal mo sa imo nga friend? Sa mambal ko sa akin nga friend, grabe baging laglag na gid ako ba. So pero amo nga friend ko biskan na amo karatana. Syempre gid na support gid ra kanaken. Kag ginabuligan gid ako dati kay may mawgid kami kara sa eskwelahan, sulod ka eskwelahan. Tapos pag pag-uwi man sa school, imo kami nga kag sa tanan nga mga mga journey naman, imo gid kami kara. So amo nga classmate ko since grade 1, elementary, high school kag kaya imo gyapon kami. Wow naman. Thankful gid kita sa mga tao kag sa mga friends natin nga dyan gid para ka natin even up until now. Mas strong gid nga mga friends niya. 'Di ba may dyan nga mga seasonal friends. May dyan nga friends lang kay kinanlan ikaw pero iba gid na kung friends ka nga baton ikaw kag ga last gid na tana. Kagakan nga amo nga friend ko ra kayang simula kang kang kami kindergarten hasta kaya parang childhood friend na pero parang kapatid mo na. Parang kapatid ko na rin. Kaya na istorya nato ang challenge sa imo nga
school life. Pero with all the challenges that you faced sa imong bilogid nga kabuhi, ano ang para kanimo ang pinakabudlay kag paano mo na overcome? Let's say kang pandemic, nabatian namon nga naga pang bulldoze kang similya, oo, kag Gapalak ta na pira ka kilometro, oo. So can you please tell us more about that experience during the pandemic? Kung ko paano kang pira ka kilometro. Sorry. Mga OA, si OA, yung mga OA. Pero yung yung sa yung sinabi mo na gapamultos ako. Ano lang, pag wala ako ti klase or mga end season, amo kara. So ginaobra ako, watobram na ako sa balay. Gagto ko sa sa baybay. Kaga pamultos ako. Imaw ko kang bugto. Darwala kami. Kaga syempre pigado man ang kabuhi dati bay. So para at least kung makabulig-bulig man ako sa pamilya ko. Ginabaligyan nyo tana or ginalibad-libad pa? Ginabaligyan naman tana, may gapamalagit kara. Tapos ginabutang sa fish pan para pabawalan. And nami tanan no kay despite everything ginahimo tagid tanan nga kapasidad just for survival and pakita sa tao nga kaya tagid, 'di ba? And being dubbed as small but terrible, was there a time ba na feel mo na iba ka? Grabe, English yun Hindi ko na-get talaga. So, parang feel mo na kunyari nakita mo kami, parang naiba ka, like parang hindi ako belong dito. Parang ganun. So, ang amo kara, naisip ko dati nga, syempre, andat naging amo ko kaya. Andat nga hindi ako patas sa iba, normal. Hindi ko ma-overcome dati nga amo ko kaya. Hindi ko siguro sa self ko, parang hindi ko siya natanggap. Hindi ko siya na-accept. And then, siguro may mga time na siguro kasisi ako sa sarili ko. Sinasisiyan ko talaga. Pero mga siguro nung nagsilid ako sa mga pag-i vlogger na. Pero what sa side mangali sa sa sitwasyon ko kaya, sa appearance ko kaya, kay iskan mo ko kaya may words kasi parang grateful. Parang Alam mo, grateful pa rin ako kasi. Swerte ka kasi ganyan ka. Kasi alam mo, kung ma-feel mo nga iba ka gidman. Amurang nagiging reason kung naga unique ka. And feel mo kung bakit ka mo kadya maging artista ka, mabuligan mo pamilya mo. Amura nga sitwasyon, it's normal. Kag amura ang naging reason kung naga successful ka kadya. Kag naga gintawag ikaw nga small but terrible and baby giant. O, yes, diba? Naman. So, kami proud gani kami kanimo. Diba? Ayun, so ako nagtulay. Ayun, translator. Kag diba, why would you fit in kung you were born, diba, to shine? Stand out. Truths! Kag happy kami nung nakakita ka sa yung mga comfort zone through vlogging. Kag gani andano kung duro ang challenges, mas duro ang blessings. Gani mga kasimanwa, dyan lang kamo magabalik ang Good Morning Antique. Good morning, Antique! Ako gali si Daven Aragon. Hagdidya kita talad sa barangay Hinalinan, Barbaza, Antique. Nga kung sa diin gintaho si Renz, ang atin artista sa Batang Quiapo, nga atin bisita sa kanyang episode kang Good Morning, Antique. So kung makita natin dyan sa atin palibot, amo dyan ang sapa nga kung sa diin si Renz kato, nagasipal kag kung sabihin di na karian ang nagatumbling kag nagapanakop ang isda kauna nga may isda pa dya bilang content na sa anang vlog. Kung sa diin ginapalangga kita na kang viewers kag ginalantaw gid ang anang content kay nanamian gid ang mga nagalalantaw kang anang content sa anang vlog. So di dya kaya ang nag-umpisang career na as a vlogger hasta sa tana naging sa ka-artista kag naging part kang Batang Quiapo sa ABS-CBN. Sa liwan, ako si Daven Aragon,
Good morning, Antike! Mga kasimanwa, nagabalik ang Good Morning, Antike. Imaw sa gyapon natin ang small but terrible nga tumandok kang antike, si Renz. Hi, Renz! Manan man naman nga antes ikaw nagsikat sa TV, di ba naging vlogger ikaw? So pwede mo masaysay kung ano ang nag-push kanimo nga mag-start mag-vlog? So, ito kasi yung yung story nun. So, ako student pa ako. Hindi ko naman expect na yung vlogging. Tsaka di ko rin inisip na gawin ito. So, yung may nagikayat sa akin na I-try. push sa vlogging. So, yun yung partner ko sa vlogging, si John Paul Espanola de Pines, ang nagikayat sa akin sa pagiging vlogging. And then, nag-push ako sa siguro, nagka-TikTok muna ako. Pumasok muna ako ng TikTok, and then, naging million views. So, yung TikTok. Parang nahack nga yun doon, no? May nahack kayong... Siguro nasa 65 million views yun. Ay, grabe yun. Yung TikTok namin na first account. Pero yung yung first account, na-ban siya. So, sayang nga eh. So, nasa 3.3 million na siya noon. Pero yung bago namin, nasa 4.2 million. Oh, mas nalagpasan pa. Sa lampasan nyo na ngayon. Pinaka-mataas na views namin ito. 669 million views. Wow. Yung dinaig pa si Bella po. Si Marian Rivera. Uy! Renz lang, malakas. And Renz, no, sa karakuan nga pwede ubrahan, why vlogging? So, why vlogging? So, sinabi ko nga kanina, hindi ko rin in-expect na, siguro na ikayat ako kasi nga, sa vlogging, may income. Pero, naman, practical naman talaga. At saka, Tapos, nga, pandemic yun eh. Walang, so, yung time ng mga vloggers, dami nagpa-vlog. So, ayun, nanood ako ng mga vlogging, so, pwede kaya. So, parang parang katukatuwaan lang, parang, hindi in-expect na nag-boom. Sobra yung pag-boom namin, tumaas agad yung mga followers, dumagdag yung mga followers, and tumaas yung mga views. Ang baga good things in life come unexpectedly. What is it in vlogging, Renz, nga as nakajagi na obra magyapon? What is it in vlogging nga hindi mo gid mabayaan? So, hindi ko kita na mabayaan ang pagiging vlogging kasi yan kasi ako nang galing. Nagsimula. Ano mangyayari? Sa side ako, nasa multimedia stream, hindi ko pa rin pwede yung vlogging. Kasi nga, yan ako nang galing. Yan ako nakilala, yan ako sumikat, yan ako karoon ng mga followers. Siyempre, kahit ano mangyari, kailangan nandiyan pa rin. enjoy the job, Jen. Aside from you enjoying it, marami ka pa rin mas napapasaya sa vlogging mo. Oo. So, given that you have 4.3 million... 4.3, siguro nasa nasa 4.4 million views. Followers. Hey. Konti lang, no? Wow, grabe yung Paki-convert to cash. Easy lang sa TikTok na. So, pwede mo ba ako ma-share sa akin kung ano yung mga strategies na ginagamit mo para maka-gain ng ganong followers? Baka naman, Renz. Wala naman kaming ganong strategy. No formula. Yung hinahabol namin is engagement. Kasi pag medyo malakas yung engagement namin, kailangan tuloy-tuloy yung vlogging. So, kailangan marami kami pondo para at least ma-maintain namin yung engagement. Kasi diba, pag sa TikTok, dapat pag nag-boom ka, dapat consecutive na magpo-post ka para hindi ka ma-shadow ban. Yes. Diba? So, yun yung meron din shadow ban talaga. Totoo yung Kasi pag tulad niyan, pag 3 days ka hindi ka makapag-post, mababa yung mo and hindi mag-spread out yung video. Medyo bumababa yung engagement. And ang iba ganing makaisip
videos lang tana and all, pero actually it requires creative juices man ito have that content, no, para mas malata mo bla kung paano ka makapasadya ka tao, paano sanda mag-continue watching you, di ba? Vlogging is also a talent. Yes. Curious bala ako, tuod na ayhan akong, di ba may dyan yung mga TikTok nga, click the link, copy the link. Dood ra nga nagaduro, gid man ang views once yung gina-copy mo rang link nga ra. Kami mga vloggers, hindi kami naniniwala dun. Pero minsan, nagagamit din. Parang meron, no? Through sharing. Siguro yung mga link, siguro na through sharing yung ginagawa natin. Pero sa ano talaga nasa content talaga. Kailangan mas creative yung content. So pag pinanood nila, hindi sila matsasawa. Parang hindi is-skip. Kasi kung sino nga naman, di ba? Kung first pa lang na pampangit na yung intro, di ba? Scroll na lang ng scroll. Pero pag una pa lang, catchy na agad. Yes. Tatapusin hanggang uli. Yung video, yung is catchy talaga. And it's not just strategy yan or it's not just purely engagement, but it's a talent as what JM said, no? Kag kung talent ang pag-istoryahan, hindi gid mapapurdi ang mga Antikenyo. Diyan nagapakita nga ang sangkatumandak nga Antikenyo may ikasarang magdara kang kalipay kag kalingawan sa kada tawo biskan diin man nga parte kang kalibutan. Yan, standby lang kita kag magabalik ang Good Morning Antique. This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Catiao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we looked back and looked within to share what we've grown to love. Together with the DepEd and UP Visayas, Antique was the first province to complete its cultural mapping under the NCCA. We gave you a glimpse of times long gone through Handurawan. Despite pandemic restrictions, we documented and published our culinary heritage recipes in the Flavors of Antique early 2022, way before the rest of the country. We celebrate all of it. Getting here is easy. Choose between direct flights from Manila or via land and sea. We love what we do, and it shows. Storms and broken bridges haven't dampened our spirit. Our love. Love Antique. Love the Philippines. Nagabalik liwan ang Good Morning Antique. Nagsakadya aton pag-istoryahan kung paano naman nag-umpisa ang career ni Renz bilang sangka-aktor sa Batang Quiapo. Feby, Ani, nagasbay ba makamo sa Batang Quiapo? Yes, Ako na kay syempre sa naga-board ba ako. Like wa kami ti TV to. More on YouTube, no? YouTube available. Yes, YouTube available sa YouTube. Uy, sorry talaga. So, kasi, pero papanoorin ko para sa'yo, papanoorin ko. Kasi di ako masyadong mahilig sa teleserye. OMG! Sorry! Banggit mo na sa sa camera. Papanoorin ko. Pasensya ka na. Sorry. Sige, Renz! Okay na, 200 pa naman yun. 200 episode. Catch up na lang, catch up. Doon ka na ba agad sa episode 1? Hanggang episode 1, hanggang episode 234. Consistent. Wow. Kaya mo yan. Sa gabi lang yan, maubos. Di ba, Renz, yung character mo si Owen? So, paano nag-umpisa yung career mo sa Batang Quiapo? And can you tell us more about this character of Owen? So, this is a story. Just so, ito yung yung kwento nun eh. Syempre, na ako sa vlogging and
TikTok sa TikTok and ako noon, kilala na ako noon. So, may kumontak sa akin. Isa sa mga staff ng FPJs ang Batang Quiapo. Seryoso talaga. FPJs, ang Batang Quiapo. So, tinawagan ako noon. And then, hindi ako makapaniwala na makukuha ako sa ganung segment. Syempre, tsaka big production. Big production. Syempre at na number 1 sa Coco TV Martin and then sa mainstream. So hindi ako makapaniwala nung kinontak ako. So tinawagan ako, pinapunta ako sa production. And then ayun, sinabi nila na may opportunity na magiging di ka lang guest kundi magiging cast ka ng FPJs Batang Quiapo. So ano yung naramdaman mo that time? Sobrang excited ako nun. Hindi ako makapag-isip, hindi ako makatulog. Sa lahat hindi ako makakain, hindi ako makainom ng tubig. Buti na lang buhay ko pa no? So, first taping ko, yan, binigyan kami ng mga pangalan. At syempre, yung owing na yun, syempre, sabi sa amin, sa set namin, kayo sabi nga ni Direk ko, kayo ang gagawa ng character nyo. Hindi yung script ang gagawa ng character nyo, kundi kayo ang gagawa ng character nyo. Kung paano nyo siya maging character sa TV. Just being you, parang authentic na ikaw. Kasi mahirap pag nagpe-pretend ka na kung sino man. Ang galing naman. So may freedom ka magbigay ng character. Oo. And value gidi ang inyong own skills and own expression, di ba? So, grabe talaga, first time ko makasabak talaga sa mainstream. Iba kasi yung vlogging sa mainstream. Merong malalaking camera. Ayun, syempre, nakapokus kami sa isang story. And sa vlogging kasi kahit ano lang Ayan, kahit ano lang, kahit may anong maisip namin, may content lang, makagawa lang kami ng ganun. Pero sa mainstream, may story syempre flow. May story flow. At syempre, gagagampanan mo yun. With that big responsibility, Renz, so ano ang mga struggles kung may dyan ka na-encounter sa Batang Quiapo? Yun nga, yung lines ba? Yung lines, syempre, nahihirapan kami sa lines. Yun yung number 1 na namin. Yung lines and then yung mga eksena namin na bakbakan. Grabe yung mga barilan namin. Sobrang yun yung pinaka-grabe na experience na ko. Yung mga habulan namin. Syempre, ilang ilang kilometro yan. Nauna ba sila? Paano ka makatakbo? Ilang Siyempre, pag tumatakbo ako, sige, mauna lang kayo. Sige, susunod na lang ako doon. Gulong ka na. Sige, na lang ako. Sige, sunod na lang ako sa inyo. Mauna kayo. Sige, sunod ako. Parang nagka-interest tuloy akong manood ng Batang Quiapo. Parang na-excite talaga ako. Sige, manood ka sa episode 1 hanggang episode 230. 200 plus. Okay. And hearing that one, ma-realize na nga it requires gani ka talent, ka skills, and of course, discipline to be in that job. Yes, yun din yung isa din doon, discipline. Number 1 sa amin, discipline, time. Siyempre, tsaka availability. Ganun yung sa Tsaka yung dedication mo talaga. At saka dedication. Kapag gusto mo talaga. Pag ginusto mo, gugustuhin mo talaga. Yes. And pag gusto may paraan gani. May paraan. Pag ayaw, may dahilan. Yun. Alam na alam. We were speaking of struggles, no? So, let's take it on a brighter side, be. So, ang Renz, ano yung mga milestones sa kabuhi nga matreat mo nga as bahal nga achievement bilang sang katumandak nga antika niyo? Pwede. Anong mga iba mo pa nga mga nakamit? So, aside sa teleserye. Aside sa teleserye. Milestone. Sorry. Pwede naman achievement lang. Sorry, gid ha? Ay, magkakampi ka. Ay, kinalaban. Sorry. So, yung mga achievements,
yung mga bagong achievements pa na paparating. Ikaw bahala kung ano. Ano yung consider mo na biggest achievement mo? Aside sa being part of Batang Quiapo. So, yung pinaka-biggest na achievements ko, ito talaga yung pinaka-biggest na opportunity, achievements na natanggap ko sa buhay. Syempre, ito yung pinaka-top, nagtatap sa TV, yung FPJ's Batang Quiapo, pinakamalaking sa akin opportunity sa buhay ko talaga kasi hindi ka pumasok kagad sa doon sa sa tuktok na doon na sa itaas. Diba kasi yung ibang artista nasa simula diba, extra muna. Lahat mo na nagsisimula sa extra. Pero hindi mo in-expect kasama ka na sa bida. Yes, grabe achievement. Nakatabi ako ng bida. Saan yung bida? Siyempre nandun din ako. Yes. Nandun din si Oweng. Wow. Grabe yun. Hindi ka nagkakalayo yung mukha ni Tanggol tsaka ni Oweng. Yung sinasabi. Lookalike, no? Kung wala si Tanggol, nandiyan naman si Sanggol. Grabe yan. At saka yung teleserye na to, ano yung niya sa'yo? Tumaas yung self-confidence mo? Ayun, tumaas yung self-confidence ko. Nagwapong-gwapo ka na ngayon sa sarili mo. Hindi naman ako sa gwapong-gwapo. Kasi di ba kahit saan ka na magpapapicture. Cute lang ako. Cute lang. Yun lang, cute lang. Sige. So sa pag-usbong ka imo career, sino ang mga ga-manage kanimo or may ga-manage bala kanimo? Wala kami ga-manage ka namin, pero yun yung partner ko si John Paul Española Dalompinis. Pag may mga kami, siya nag-manage. Tara asikaso, asikaso ka oras. May kung kunyari may nagadangan nga event, tsaka taping. Siyempre, gina-prioritize naman ang taping talaga. Kasi diyan kami pinapakilala sa namin sa gina-promote, yes. Namin. So kung wala man ko sa hindi makam, di ba? So mas prioritize namin ang talaga ang namin yung EPG's Batang Quiapo. Aside from being vlogger sa Jajamon Vine, mas naging trademark mo ang pagiging si Oweng sa Batang Quiapo. Pero aside sa pero ano ba yung feeling duro nag-idolize ka nimo bilang baby giant kag Oweng kang Batang Quiapo? Syempre, masarap sa feeling na maraming nag-inspire sa akin. Ayun, pinagkukunan nila ako ng inspiration sa buhay. At syempre, kung may nag-idolize, syempre meron ding nag-hate. May nag-hate. Normal lang ra. Yes. Diba? So, hindi natin maiwasan yun. Syempre, iba kasi yung perspective ng tao. Tsaka minsan dyan pa tayo sumisikat sa mga bashers. We can't please everyone. Sige, panoorin mo lahat ng video ko. Tumataas naman yung engagement ko, di ba? Yes, talagang mga bashers. Pero kita as Auntie Kenyo, very proud gid pero kay okay lang naman Renz, yung mga bashers kasi di ako naman talaga sumisikat sa mga bashers dito. di ba? And also nga, amo to kita nga Auntie Kenyo, proud gid kay syempre may amo ka dya klase talent. Reja sa atin nga probinsya, di ba? We have heard gani kung ano ang mga naranasan ni Renz and we got to know more kung anong nga character, di ba? Pero sige, let's move to another topic. Sa imo nga aside sa pagiging artista kag vlogger Renz, may love life bala ikaw? Or may ginamasyaran? Or nagpamasyar ka nimo? So, sa tanong na yan, siguro, pinaprocess pa lang. Siguro, ano muna ako siguro? Career muna. Career muna. Yun, career muna ako. Focus muna ako sa career So, sa mga lahat ng gapangliyag kay Ren, sorry, career muna. Baka, sa sunod, diba? Malay baka nyo. pa naman, syempre, diba? Try nyo lang. Soon. May time kid yun lang maabot kid. Ayun, so if love life nga jowa, 'di ba? Hindi anay kay on the way kay syempre career first. Career first na itana. Pero sad, charot. Huy. Pero we know nga behind that one may dyan gid nga real love. Love of his life. 'Di ba? And we have them here with us. Ang real love of his life ni Renz gani wala tiba kundi ang anang pamilya. Palakpakan natin! Yes, welcome ang pamilya ni Renz. Hello po. Hello po. Good morning.
Morning, sir. Welcome po sa Good Morning Antique. Sir, pwede ikaw kapakilala kag ano imo relationship kay Renz kag imo nga short message para kay Renz. Ako gali ang tatay ni Renz man niya. Ang akan man barkay mayad mga bugayan nga mahal nga Ginoo nga baginawas kag mayad mga tawan pigid sa kang bahal nga bugay kang Ginoo. Yes. Kag may gusto pa kay si nanay. Basta gusto ni introduce. Basta may gusto ko nga i-message kag i-introduce imo nga self. Yes. Ako nang nanay ni Renz, ang ulan dahil mayad nga pag ano na, sa mga shooting na, dan mayad ang panglawas niya. Salamat. Sa mahalong lang kano for me si Renz. Yes, no. Nga inalipay gid kami no nakita namon ang suporta kang pamilya ni Renz para kana. Gani adyan lang kamo mga kasimano magabalik ang Good Morning Antique. Cute mo pala. Kumusta? Magaan ka ba? Mabigat na to. Kaya mo ko? Mama ka nga pala. Kumusta? Welcome to Antique. Bumalik na kayo sa... Taga dito ka, di ba? Ako, agap taga-barbasa ko ako natin. Pinakita ito ka mga barbasenyos. Pagkap. Ang galing-galing mo naman. Tika pagkap. Kumain ka na. Yes, pagkap kumain na po. Anong pa kong Bisaya? Pagkap. Di ano dito ka dyan ng obra? Sa may ano kap sa Manila ko para to. Ang cute-cute niya. Ang cute mo. Renz, galing sa Antiqueño ito. Ha? Apagab, apa. Panggastos mo. Thank you, good Kama nandito ka sa Antique. Apa. Diba, scholar ka ng official government? Scholar mo ko gab kang ano kang gas. Here. First year college kaga ano senior high school. 19 ano yon, mga 19 bago mag-pandemic ko. bago mag-COVID. Ano rin pandemic rin kaga ano. Sa UA. Sa UA TV ako gab eskwela. Ano natapos mo? First year college ko. Di ba, okay lang yan, di ba? Kaya nagdiretso ako manggap sa Amora, nag-artista, nag-TV. Sometimes, minsan kasi kapag hindi nakayanan ng pag-aaral, yung paswerte-swerte, may talent, may naginamit mo yung sipag mo at saka yung tiyaga mo. At ito ka na ngayon. Sikat ka sa buong Pilipinas, hindi lang sa Antique. Dinadala mo rin ba ang Antique sa mga sa mga shooting nyo? Opo, ginapakilala ko mga artista. Gapamangkot anda kung taga din ako. So, ginapakilala ko nga taga Antique. Paano kayo nagkakilala ni Coco Martin? Ging tawagan ako. Kay nag-stop niya ni Coco Martin. Ging sagap ako ni Coco Martin do. Kay hinalantaw naman mga video ko. Ging pasagap na ako. Ging painteran ako. Sa Antique ka to? Sa Maynila ako katugop. Opo. Nagsistint ka na sa mga kaya napansin ka? Opo, gop. Swerte, no? Oo. Yan ang sinasabag na lahat ng mga tao, whatever you are, ang importante, kapag nakalaan talaga ang swerte sa'yo, malapit ang swerte sa'yo. Hindi ko rin in-expect gop na makapasok sa TV, ganito. Lahat naman yan may plano ang Lord sa buhay natin. Kaya kami naman natutuwa at nakasali ka sa Good Morning Antique. Opo, Gab. Maraming Antiqueño pa na nakikita ka pero hindi nila akalain na Antiqueño ka. So, patagamaan ka ni Gop nga taga-Antique. Mananan talaga. Pinapawisan ako, makakausap ka rin sa. Hindi ko alam kung mag-Bisaya ako, mag-Tagalog. Ngayon, anong gagawin mo ngayong Kwaresma dito? Gop, bakasyon lang ako, Gop. Lagaw-lagaw lang ako sa Antique. Oo. Well, anyway, sige, good luck. Papasalamat ako na bilang Antiqueño na bigyan ka ng pagkakataon na maging scholar at sa Diyos, sa sipag mo at saka sa swerte mo. Kaya maganda siguro ipaano mo sa mga Antiqueño na ano ka man, ano man ang status mo sa buhay, ano man ang lalaki ka man o babae ka man kapag ikaw masipag, matyaga, konting ambisyon. Apa, diba? apa. Tamo, Renz. Balita ko, papagawa ka daw ng bahay kay mama at kay papa mo. Ginamatamat ko lang diba? Sa Manila, din balay mo to? Sa
Bulacan ako, Gob. Sa Bulacan. Oo, sa Bulacan din ako kaya. Nakita ninyo, sa kaantikenyo, ang size na cute, no? Hindi naging sa kanya, naging hadlang sa pag-ambisyon at maging successful siya sa mga buhay. Mura nga sa mga tao nga, antikenyo, lalo na yung mga kaedad ni Renz. Ilan taon ka na ngayon? 22 Gob. Oo. Bata pa. 22 years old, bata pa. So, nakita ninyo, mga antikenyo, si Renz, isang example ng antikenyo na may damgo, may asa lagi ang buhay niya. So, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung kaya ni Renz, kaya ninyong lahat. Salamat kita, Renz. Gob, maraming salamat na naibitaan mo ko sa Good Morning Antique. Gob. Cute ko eh. Cute. Sana magka-girlfriend ka na. Pakilala mo sa akin, ha? Siguro, matagal pa, Gob. Career mo na. Career mo na. Ganyan talaga ang mga makeup. Kailangan talaga unahin mo na ang ma-fulfill ang damgo ng dano. So, Renz, galing sa opisina at saka sa milyon-milyon mong antikenyo na mga fans all over the world. Sana marami kang maingganyo o mabigyan ng inspirasyon sa mga kabataan na antikenyo na ang ating buhay ay kung may tiyaga, maaasenso ka. At hindi lahat ng tao na may damgo mangyayari, pero kailangan may konting pagpursigi sa pangabuhi. Saka naniniwala ka naman sa Panginoon, di ba? Opo, Gob. Always kita ko pangamuyog. Si Renz, no? Itsura, no? Cute lang, Gob. Nakita ko, ang dami mo kasama magaganda. Wala ba dyan? Marami nga, Gob, eh. Marami kang crush? Maraming magaganda. Halika. Renz, nakaupo ako? Yes, bro. Renz, sa ngalan ng mga antikenyo na nag-idolize sa'yo at sa ngalan ng probinsyang Antique kung saan ka nanggaling tawag namin sa'yo, isang magaling na tumandak na antikenyo. Nagpursige, nagtiis, nagsimikap at ngayon na isang sikat na artista. Proud tumandak! Kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan. Istorya kang tumandag nga antikenyo. Good morning, Antique! Nagabalik liwan ang Good Morning Antique! Kag sa kadya pag-istorya natin kung ano gid bala ang mga natunan kag handom ni Renz sa nga kabuhi kag kung ano ang mahambal na sa mga antikenyos nga nagasuporta gid ka na. Of course, imaw naton giyapon ang nag-iisang baby giant, si Renz. Yes, and bilang fan ni Renz, hay nagasubaybay ako sa FBJ's Batang Quiapo. Nakaka-proud nga may isang katumandak nga antikenyo nga nakilala bukan lang sa probinsya, kundi pati sa bilog nga Pilipinas. Sakto na, Feb, isa na dyan kapruweba nga abilidadan gid ang mga taga-antike. Malayo ka pa pero malayo na, Renz, no? For sure nga duro pa nga mga gusto mo nga handam. So, is there any pa nga gusto mo pa madabot or gusto mo pa ma-accomplish? So, ang gusto ko lang ma-accomplish, siguro makagawa ko ng isang pelikula na ako yung bida. Ay, na ikaw siguro, talaga yung starring. Isang achievement ulit yun na maging isang bida sa sarili mong pelikula. At syempre, more ako na entertain sa maraming tao. Of course, we're looking forward sa and ganon. nothing's impossible if we dare to dream, di ba? Kag ang mga imposible nga bagay, kaya gid ni Renz, maobra nga maging posible. Gapa matuod dyan, nga bukanad lang ang mga pagdiraw sa kabuhi, para sa mga tao nga may taas nga handom, di ba? Baby Giant, gid ikaw no kag duro gid ang na-inspire mo labi na gid sa mga kasimanwata. Ano ba yung matugro mo nga mensahe para sa mga taga-antike, Renz? Masasabi ko lang sa mga taga-antikenyo, syempre, kung may may dream tanda, and then Go for it. Go for it, ayan. Syempre, padayunan lang ang gusto ng daobrahan. Gaganganda nga dream,
go for it nga. So, Padayon lang. Padayon lang talaga. Hindi magsuko. Kay tanan nga, bahol nga bagay nag-start sa small. Siyempre, walang masamang mangarap. Ang masama, walang pangarap. Hoy, so true. Wow, durugid nga salamat sa manami kag inspiring mo nga mensahe, Ren. Sigurado gid ako nga duro-duro gid ang natun-an kang aton mga kasiman. Wow. Renz, pwede mo man bala ma-share ang mga natun-an mo sa imo nga kabuhi? Siyempre, gusto ko lang balan nga ang sa katao, di ba, may ang kabuhi ko, daming challenges. Grabe nga, may mga pagsubok. Siyempre, ang mga challenges, mga pagsubok, na-overcome. So, hindi kita mag-stress, hindi kita dismaya na siguro, dala kita, wala nang patutungan yung mga sa buhay. So, isipan lang natin, may may kinabukasan kita. May direction kita sa life. Pag-asa. Apa. Ganon. At ika nga nila, every day is a learning process. Duro pa nga mga opportunity nga mag-grow kita as individuals through our learnings. Patas kay Renz nga, tama ka optimistic, bisan duro ang naagyan sa kabuhi. And hearing a message ni Renz, no, it all makes us realize gid nga we should not let our negativities drown us, 'di ba? Sara sa natunan natin this episode nga mangin positibo sa kabuhi, no, ani NJM? Yes, Feby. Because we only have one life to live. Makiride lang tayo sa agos ng buhay. Kag Renz, proud gid kami kanimo bilang imong mga kasimanwa for bringing pride to Antique kag sa imong growth as a person. Ikaw, Renz, proud ka man ba lang nga tumandok ka kang Antique? Proud gid ako nga tumandok gid ako ka Antique. Kag syempre, sadya gid kami nga makita ikaw, Renz, nga sa mayad nga lawas kag mayihom sa imo nga face. Yeah, so province of Antique is wishing you well, Renz. We will continue to support you all throughout the way. Salamat sa pagsaysay kang imong pangabuhi kasang kabakod nga Antiqueño, Renz. Basta Antiqueño, talentado gid kag may ipabugal. Correct. Kag antes kita magtakop, ginapangabay natin ang ating mga pinalangga ng mga kasimanwa nga i-like kag i-follow ang mga official Facebook pages nga naka-flash on screen. Aton man ginapasalamatan ang mga masunod nga nangin kabahin agad ang diyang episode nangin madinalagon. Of course, our very own Governor Rodora J. Cajao, Mr. Rex Sonodke, Executive Assistant of the Governor, Mr. Junlie M. Silo OICPIO, Ms. Cherilyn Quanico, Lipo, Province of Antique, Heads of Offices of the Provincial Government of Antique, PIO staffs and employees, production staff, and of course sa aton pinalangga ang mga tumandak kang Antiqueño. Kang Antique, kag sa bilog nga probinsya, kag kung sa diin man kamo party kang kalibutan. Ikaw, Renz, may gusto ka pa pasalamatan? Siyempre, ginapasalamatan ko ulit nga, siyempre, una-una, kay Lord, pasalamatan ko gid sa babaw, kay gintuguran ako kang opportunity, kag achievement nga nandiyaran gid ako. So, aking pamilya, ginapasalamatan ko gid ang aking mga batchmate dati, mga classmate, mga kaibigan, and mga followers ko, mga viewers ko. Pinapasalamatan ko gid tandatanan. Please invite our mga kasimanwa to watch Batang Quiapo kag to follow you on social media platforms. Ayan, gusto ko nga i-follow nyo po, like and share ang aking page, Judgment Vines and Baby Giant sa YouTube, TikTok, Instagram. Syempre po, abangan nyo rin po ako at subaybayan nyo rin po ang EPJ's Batang Quiapo. Yeah. Yay! Ang Good Morning Antique magapadayon pagid sa paglantad kang mga istorya na hanungod sa kultura, kinaadman, kinaiyakag, parangabuyan. Istorya kang tumandok nga Antiqueño. Gani, ako, ikaw, kita mga Antiqueño ang bida. Ganito sa liwat, ako na si Feby. Kag ako gali si Annie. Ako naman si JM. Kag kita na kita sa masunod nga edisyon kang Good Morning Antique! Thank you. Hey.